Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! At ngayon, pag-uusapan naman natin, ano nga ba ang ginagawa natin sa TECO? TECO, bakit Ate Patty? Nag-TECO ka na ba? Hindi ka pa nga nakakaalis. Yan ang ating pag-uusapan. Intro, pasok! Ano nga ba ang ginagawa sa TECO at saan pinupuntahan and pinupuntahan saan ginaganap ang TECO? Yan yung mga tanong na iba natin mga kasama. Yun nga, ako po ay nakapag-TECO na once. Yun, sagot ko na. At hindi nga po tayo pinalad na makaalis. Gawa ng ang aking employer ay pinakancel ang visa ko dahil kinancel na niya yung sa pag-asko, hindi na siya kukuha ng caretaker. Yan. Ang TECO ay tinatawag na Taipei Economic Culture Office. Yan na matatagpuan sa Makati, RCBC Plaza. Doon tayo pupunta pag tayo ay nag-TECO. Ang TECO, siya yung pinaka-last na. Sabi nga nila, pag nag-TECO ka na, okay na, makakahinga ka na ng maluwag kung okay lahat ng ipapasa mo requirements. Ano nga ba ang dahilan minsan kung bakit hindi ka nakakapasa sa TECO? Kung bakit nauunsyami pa yung pag-file mo ng visa sa mga eto yung narinig ko lang, yung sa mga passport. Yung passport, may lukot, may punat yan. Hindi siya tinatanggap dun sa TECO. Yun yung mga naging problema minsan ng iba. Tapos yung mga falsification of documents. Halimbawa, ano nga ba ang mga falsification of documents? Yung mga kumare, hindi ka naman nakatapos ng college. Kukuha ka diploma kay Recto. Yan, na nag-graduate ka pa ng kung saan-saan keme-keme. Eh, hindi naman totoo. Guys, madedetect nila yan. Kaya, kuha tayo ng mga tamang papers, yung mga tamang requirements, at saka yung valid. Talagang ino-authenticate yun, kaya nalalaman kung peke o tunay. Sabi ng iba, nakakaligtas yung ibang peke, pero doon na tayo sa tunay, syempre, para legal tayo na makaalis ng bansa. Tapos, yan, naglista. Lagi ako naglilista kasi minsan nakakalimutan ko, kadudaldal ko, kung ano-ano na lang ang nasasabi ko. Tapos, yun nga, pupunta ka sa RCBC building sa Makati, mas matagal pa yung ipaghahantay mo kaysa gagawin mo yung TECO. Kasi pumunta kami nung lumuwas ako is maaga. Tapos, syempre, naghantayan kami ng mga kasabayan ko. Kita-kita kami sa LRT. Tapos, sabay-sabay kami punta ron. Ay, hindi kami sabay-sabay. Nag-una-una pala kasi yung iba nasa Manila na. Tapos kami nga mga galing pa ng probinsya. Yun, dumiretso na kami doon. Doon na lang kami nagkita-kita sa baba. Tapos, after noon din, may hinatayan kami isang lugar, yung parang may revolt, hindi naman siya revolto, yung mga, parang ganon, yung basta, makakita nyo rin yun, malugpunta kayo doon. Lagi ko lang dyan yung picture mamaya. Tapos, after that, pipila kayo, papipilahin kayo, magkakasabay na yon, marami yon, merong caretaker, tsaka merong mga factory, yan, iba-ibang agency, iba-ibang, kami noon, may mga nakasabay naman kami, magkaka-agency kami, factory, tsaka caretaker. Yung lima kaming caretaker noon, tapos yung the rest is factory, nakasabay namin na pero kami galing sa agency namin. And after that, pagpunta mo ron, may papakita lang sa iyong, then mag-uupo ka muna. Doon sa may pupunta kayong floor na mauupo muna kayo. Then, ang tagal namin naghantay doon. Matagal pa pinaghintay talaga namin kaysa doon sa ginawa namin. Palima-lima ang pinag-aakit sa taas. Bali, hindi ko alam kung ilang floor yun. Basta, pagsakay namin sa elevator, para siyang nakakabingi. At de, pagdating mo doon, pila uli. Dahil ngayon, social distancing, talagang yung pila nakakaayos. Then, after that, pagtapat mo doon sa may papakita sa'yo picture. Ay, briefing naman kayo sa baba. Sasabihin nyo lang, ang sagot nyo lang, yes or no. Yun, huwag kayong sasagot ng ganyan lang, tsaka ganyan. Sumagot kayo na yes or no. Tapos, pag-akit nyo nga doon, may papakita sa inyo na picture, yan. Papel na picture na nasa papel, yan. Tapos, sasabihin nyo lang, tatanungin lang kayo kung ikaw yon. Pag ikaw, yes. Pag hindi ikaw, then syempre, alam naman mag-yes ka. No, it's a no. Then, yon okay na. Then, after that, mag-ano ka na, electronics, mark, yan. Yun lang yung mga ginawa namin noon. Then, after that, bababa na. Para lang siya si Neko, mga sister. Kaya huwag siya yung masyadong matakot kung okay naman lahat ng documents natin na ipinasa doon. Then, after that, ang ginawa lang namin is, sa sobrang tagal namin naghantay, nagutom kami din. Yun, kumain nga kami. Sabay-sabay kami kumain. Then, sabay-sabay umuwi. Punta sa bus station. Diretso na kasi guys, ang hirap. Kasi nung una ko nag-TECO, dito na nga pandemic. Dapat diretso na agad sa bahay. Wala na kaming ano-ano. Yung gala-gala pa dati kasi. Pag kumari, lumabas ako Maynila. Dinasamahan ko pa ng gala. Pero ngayon, hindi na. At ano, nag-iingat nga tayo. Siyempre, yung pag-iingat natin sa planet, lalo paalis tayo. Mahirap na mag-positive. Yun nga. At pag naka-ano ka ron, okay na. Wala naging problema. De, dadating na ang visa, ang OEC. Yan, magbunyi, malapit na ang flight. At doon, yun yung mga gagawin natin sa TECO. Hope na nakatulong sa inyo to. Kung meron pa kayo idadagdag or meron kayo suggestion, sabihin nyo lang, mag-comment down below lang kayo. At alam ko na kayo rin ay maraming katanungan pa. Yung mga gusto nyo pang itanong, itanong nyo na sa baba. At thank you for subscribe to my channel. Don't forget to like and share. Bye!